Ang gagawin na iPhone XR, ayan si Madam. Sabi na sa akin, sira daw ang LCD. Kaya ngayon, papalitan po natin na ng bagong LCD. Sa gustong magpagawa dyan ng iPhone or baka meron kayong sirang iPhone dyan, PM nyo lang po ang Cellphone Repair.AB or pwede naman po kayo dito mag-walk-in dito sa shop. Hanapin nyo lang po yung Asnawi po or kay Cellphone Repair.AB po kayo magpapagawa. Itanin nyo lang po sa mga staff. Yung phone na po, okay na po. Kailangan lang ng passcode. And ito po yung old LCD na nasira. Hindi ba?